kaway-kaway dyan sa mga naghihintay ng flight. Nasa bahay na. Pizza tayo. Yan o. Bumili ako dyan dito sa labas namin. Mayroong pizza dyan. Yung oven zat. Sarap yan. Yung pizza niya to. Yung eash albalbal. Yung eash albalbal. Yung mayroon siyang honey. Yung cheese tapos mayroon siyang honey. So pakita ko sa inyo mamaya. Yung mga dyan, naghintay ng nila, naghintay ng flight sa bahay nila. Wala yung paggawa, pati yun lang, kain tulog. Yan yun ang binili ko.